dulo. Okay, smokes effects. Okay. So, ang unang step, open natin si Picsart. Then, skip natin. So, meron tong purple na plus. I-click lang natin yun guys para pumunta tayo sa bagong file. So, next, mag-a-add tayo. Since ang gusto kong model ay si Ivana Alawi, yan. Yan yung raw file niya. So, ang una-una natin gagawin is okay, ika-cut natin yung background. So, click natin si scissors. Then, after scissor, pindutin natin yung person para ma-highlight siya. Yan. So, ang gawin natin, ayusin natin yung selection tools. Kailangan makrap natin siya ng maayos. Tapos, since ang ating tutorial is smoke, so nag-download ako ng picture na smoke. Yan. Add muna natin yung smoke background natin. Napakadali lang nito guys. So, add natin yung smoke background and yung image natin. So, iayos lang muna natin. Make it sure guys na wag nyo i-merge yung mga picture ha. Wag nyo pagsasamahin kasi once na pagsama natin siya, hindi mo siya makaka. So, click lang natin yung image. So, ang gusto natin is si Ivana is yun yung image natin na papatungan. So, make it sure lang guys na naka-tap siya. Naka-tap object natin yung gusto nating gamitan. So, since si Ivana I love yung ating object, so, gagamitan natin ng erase. I-erase lang natin. Yan guys, yan. I-erase mo lang siya. So, ayan na siya guys.